Ayan mga ka-PB. So ngayon, nangargada na naman ako. Okay. Get out. Nangargada na naman kami ng buhangin. Daming buhangin. Ay lang sa bottom para. Ano? Grabe. Nagbalasay. Ini ba sayad na dili? Ala, laluma deh. Sayad ng ganyan. 6 hours na ito, hapon na. Drawon yung na, di naman na-open. Wala nang back ko nahulog. So mga ka-PB, ayan o. Dito, maraming ginto dito mga ka-PB. Ayan o. Ayan, nangunguha ng ginto. Ayan. Ayan, nangunguha ng ginto. Ginamitan na ng water pump kasi yan dito sa malalim yung ano dito. Malalim yung ginto na sa ilalim ng ilog, sa ilalim ng mga sapa. Mga ka-PB, andito na kami. So, kukuha muna ang driver ng ano, yung DR para makakuha kami ng buhangin dito sa ilog. Kasi di pwede kukuha lang basta pag walang DR. Yan, dapat may DR talaga. So may backhoe dito mga ka-PB, ayan. O ayan. Na-flat yung gulong, kaya ayan. Na-trap. Ayan, may mga heavy equipment naman dito mga ka-PB, pero nakikiusap lang kami na sumano-mano lang yung sa amin para para magkapira na naman kaming mga kami kasi wala kaming trabaho. Yung trabaho namin mga ka-PB, manguha ng ginto, ayan, magkakakarga ng buhangin. So kahit ano lang, dapat maraming trabaho ang alam para mabuhay yung pamilya mga ka-PB. Kasi pag isa lang yung trabaho kaya mo dito sa probinsya, pag isa lang yung kayang trabaho, mahihirapan ka. Pag matanggal ka sa trabaho o mawalan ka ng trabaho, so wala ka ng hanap buhay. Pero kailangan talaga marami kang alam sa buhay, madiskarte, marami kang alam na trabaho para may pag wala ka ng trabaho isa, para kung katulad ko, so kunti na yung ginto, mahirap na maghanap ng ginto. So ayan, nangangargada naman ako. So kung minsan nagtatrabaho din ako dyan mga PB, ayan, nakita nyo yan, palm oil. So minsan nagtatrabaho din ako dyan. Ayan. So dito mga ka-PB, maraming ginto dito, pero kaso dito lang, so malalim yung ginto, nasa pinakailalim, siguro mga 2 dipa o 3 dipa yung lalim ng ginto. So kailangan ng mga water pump o ganun para makakuha ng ginto. So para sa malalaking ginto, kasi dito mga ka-PB, malalaki yung ginto dito, kasing laki ng buto ng atsal, sili, ganun kalaki. So mas marami pang laki, 1 gramo, ganun. Pero yung sa kanya is lang, surface lang, sa mababaw lang na parte. So yan, pinagkukunan niya ng mga ginto. Pero kami mga ka-PB, dito lang kami, nakakarga kami ng buhangin. Nahanap kami dito, daming buhangin. Oh, imo. Hindi ko anak, taklit ako kayo. Unahin namin yung isa mga ka-PB, tapos yan naman pangalawa. So Let the tall trees want to reach the sky.
Tapos na po yung isa mga kapibi. Yung isa na naman, ayun, tapos na. Marami ng palot. Ipakitan ko. Sakit na yung kamay ko. Pagod na. Tagalog sa kuwalo to. Umawi mo kaya na. Bangan mo na. Raptor na eh. Ha? Pwede man itsahan niyan lubot. Napakainit. Yung mix. May konti sa tibilya din, battle mix. Hindi, ibangita pa kayo na ginabuntag. Naraosas, may padirita ganina. Dilipin. Gamay raman na David. Gamay naman. Dito naman. Minom sa tagtubig yaw, may bugang. Oo, nagtapain sa naman kuhan nito niya. Minom sa tagtubig yaw. Mamasira ang tabay daw. Oo. Sobrang init talaga mga kapibi. May isa pa yung kakargahan namin. So meron pang isa. Dito namin kakakargahan dyan. Ya. Parking ah. No. Pahangin muna kami mga kapibi kasi sobrang init talaga. Oh. Yan, tutok na tutok yung araw. Yan. Nah, bulus-bulus lagi. Halo. Di na may mag-tolpe dito. Na ba kini naman pagpagbubulag ko po. Damo kaya. Builuhan nga mawala. Yeah, builuhan. Sakto. Ulog pagiya sa siya di okay. Tara. Magkuan Yan na? ka wasing. Oh, singunya di ay. Diga na tilapia. May mapuno ta di man. Yung tilapia. Ina kay nako siya kay sweet man siya diri. Daghan og tilapia. Tay may kay screen diri. Layo pag kay diri man eh. Nako siya nga. Sweet man. Snack. Wala kong tao, ako nga panood ko. Sa ipatan na, pagkitang kuwan dyan, may angkong. Apilogis na kan driver oh, wala nagago. Wala nagago, pero maman niya pala. Anong katagag kwartano, kaya kwartano yun yung mga ama. Pantong, wala na. Gagawin sa kapultos mo. Ya, ito gisa. Nagamit yung gongo. Kita kasan pa. Puno na po mga kapibi. Yan. Ano sama na? Tambak na ko. Ay, libot. Alas 3 na. Gutom na po kami mga kapibi. Ayan. Sira pa yung daan.
Kana ben kaya ra na sa mo ha. Ika na, boy. Hey, ano na to? Kaya pabuyulong ka ng jibin. Ah! Ano na ikaw na? Buat pa na alis. Katak. Yawa na. Ning kamas pa Oh. gid riya. Kay guwato ning kamas. Di Yawa na para makuha. ba isa dito ano daot na pud to. Yawa kasi kuya na ko to. Woo! Thank you. Dili ako kay ni ilubong kay lapad manigligid. Ako lang ani, ano ta jud. Ayan mga kapibi. Naway na Dito kami. na kami. So, yung mga kung kamay ko, ayan. Ito. Ayan, sakit na. Ito pa. Ayan. Sakit. Mga Jess, kamat na mo. Ayan. Ito mga kapibyo. Laro ko eh. Pero, ito yung Kita namin. kita namin. Ito yung kita namin. Ayan. So, Oras lang. apat lang kami. Mga 4 din na oras. 1,600. Pero bilad sa init. Napakainit mga kapibi. So, nitig 400 kami kada isa. Yan. Di bali na magkasugat-sugat yung kamay. At least nagkapera naman. Makabili ng bigas. Makakabili na kami ng bigas. At mamaya, mamamana naman kami mamayang gabi. So, yun lang po mga kabibi. Please subscribe to my YouTube channel, Provinciano Bisaya. Thank you for watching.